Hello mga Marites, nandito po tayo ngayon. Gagawa po tayo ngayon ng mango juice. Kasi mura ngayon ang mango, kaya mas murang bilhin. So ngayon, ang mga ingredients ko, all-purpose cream, condensed, mangga, hindi wala po yun already na. Saka may konting tubig. Tama! Natitend ako pinagtatawanan nila ako. Ilagay na natin ang Nestle cream. Mali. All-purpose cream. Ang yalo na siya. Ganito pa rin sila. Condensed. Mamaya, pag nilagay niyo siya sa pitsil, sa kahit ano nilagay niyo, tumbler, konting tubig. Dagdagan niyo na lang po ng tubig. Kailan po ako ng kutsara. Lagi talaga. Ganun talaga ang mga Marites. Laging kulang-kulang talaga ang mga Marites. Lagyan natin ito. Ubusin na. Para isahan na. Hindi na po kayo nito gagamit ng asukal. Gawa ng yung condensed na ng isang kanya. Come on. Ano sa gilog? Hindi pa po nakasaksak. Talagang kulang-kulang po talaga ang mga Marites ngayon. Number 1. Mabilis lang po. Shout out mga Marites. Iinom tayo ng juice. Para pampalamig. Kayo na kung bahala kung lalagyan niyo po siya ng yellow. Siyempre, juice nga eh. Di lalagyan yellow. Pampalamig. Konting oras lang po ito. Wala tayong pitchin. Kayo na po maglagay sa pitchin. Tapos ito. Sandali. Mabigat. Kasing bigat po. Wow. Ito po yung finished product niya. Gawin niyo po masarap. Dinagdagan ko lang po siya ng tubig kasi para hindi masyadong matagal. Saka, lagyan na natin ito dito. Busin na natin ito para mas lalo siyang malamig. Ito po yung juice natin na mango juice. Sarap. Malamig. Tamang-tama sa panahon ngayon. Cheers. Gin.